Sagayno Remix. Ang galing. Sagayno Remix.
Sound check. Sound check. Sound check. DJ Jonel Sagayno Remix. I've walked away with love tonight. Caught up in the world of love declining. Tears are in my mind, and nothing is right in my melody. But you came and you gave without taking. But it sent you away on my knees. You kiss me and stop me from shaking. I need you to play your melody. DJ Jonel Sagayno Remix. Let the bass kick. DJ Jonel Sagayno
Uy, pre. Pre, magandang. Magandang hapon naman dyan sa iyo, pre. May pinapanood ako, pre. DJ Jonah Sagayno. Pre, magandang hapon naman dyan sa iyo, pre. Kumusta? Anong ganap, pre? Di ba? Wala naman, may pinapanood. Naaliw ako kakapanood. Magandang hapon naman dyan sa iyo, pre. Kumusta? Nag-update lang ako, pre. Let the bass kick. DJ Jonah Sagayno. Remix. Buhay, pag-asa, okay lang. Eto, busy ang buhay. Bakit? Bakit busy? Ba't tinanggalan mo ng plan, pre, yung internet mo? Can't believe my eyes. This cup is oversized. Let me give you one advice. Burn the roof down, no disguise. The temperature is growing, so everybody's going down. Pretty girls, hey, you're looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. Stay, cause I'm the man. We rock it like we can. Dami pang ganap, pre. Baka sa Bernis pa ako makalive. Oh. Bakit, pre? Bakit? Ano bang kaganapan dyan, pre? At magagraduation niya, wala nang module, oy. DJ Jonah Sagayno. Remix. Practice kami moving up si Johan na tirik ang araw 1 PM aba pag uwi besh pagod na pa. Mag-moving up na pala. O graduation pala, di ba mag-graduation na kasi bukas is graduation ni Bebe. Si Bebe at saka ni Pogs. Ayan. Yung pamangking ko graduation ngayon ay bukas. Can't believe my eyes. This cup is oversized. Let me give you one advice. Burn the roof down, no disguise. Moving up nila sa Webes pa kaya baka Bernice na ako maka-live ulit. Sige. Okay lang yun, pre. Webes. Magpa-practice lang.
Bakit pinalitan mo, Rans? May shoutout naman dyan sa iyo, Rans. Bakit pinalitan mo? Iba na yung channel mo? Bakit pinalitan mo yung ano mo? Mega shoutout naman dyan kay Pinto Randy Art. Dahil man saro ko pa ini account. Oh, pag una ko pinalitan mo. Tapos sa Miyerkules naman, kinuha kaming ninang sa kasal. Yung first time ka maging ninang kasal pa. Oo nga. Ako pre nung May 27, nagninong din ako sa kasal. Oo nga. Mega love shoutout naman pala dyan sa inaanak ko taga Pati Matabaco City. Ayan. Mega shoutout naman dyan sa inaanak ko. The first and foremost, diba? First and the very first na nagninong ako sa kasal. Nung May 27. Tapos pre, nagninong ako ng kasal na wala akong kamalay-malay. Nadikitan na kita. Sige. Salamat naman dyan kay Randy Bilulo Vlog. Alin ba? Dikitan ko ba to? Dadalawang subscriber mo. Rans, tawag dito, mag-upload ka ng 1 minute video mo. 1 minute pataas, at least mga 1 minute 15 seconds, mga ganon. Para if in case may mga nandidikit sa iyo, mas madali nilang ma-play yung video mo. Maganda sana, Rans, kung meron kang internet at meron kang yung computer sa bahay nyo. Tapos turuan kita kung paano mo ma-monetize yan ng napakabilis. Ang channel mo, mas mabilis lang ma-monetize yan. Kung meron kang internet sa bahay mo at saka may computer ka. Or pwede naman yung cellphone mo, pero you have to focus. Kailangan mo focus. At kakailanganin mo nga at least mga 2-3 cellphone. Maya na ako upload. May internet ako, Converge, wala ako PC. Ayun. Pwede naman cellphone. Tapos, ano ba? Oo nga, pwede naman cellphone, di ba pre? Di ba sa'yo pre? Di ba ikaw pre, nagsimula ka sa cellphone? 3 gadget ko. Mas maganda yon. Turuan kita kung papaano, Rans, kung may time. May time ka, turuan kita na habang natutulog ka, na-workout mo yung watch hour mo. Oo. Eto si Pri, si Ma'am Jonah Salundaga, Rans. Kung di mo na, kung alam mo yung kwento niyan, si Pri is cellphone lang ang gamit niya, na-monetize na yung kanyang channel. And si Ma'am Simpulay is tinulungan ko yun. Si Cabwriters, ayan, si Kuya Bray is tinulungan ko yun using PC, and marami akong tinulungan ma-monetize. Saan ka ba umuwi ngayon, Franz? At parang ang lakas ng aking ang echo. Mega love shoutout naman dyan kay Pinto Randy Arts TV, ayan, or si Randy Bilulo Vlog. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, ang aking kababayan guys, ang aking kabarangay na nandito sa atin ngayon. Shoutout naman dyan sa iyo, sa Purok 3. Sa Purok 3 ka, nandun ka pala. Sige. Turuan kita kung papaano. Yung habang natutulog ka, wino-workout mo yung yung tawag dito. Wino-workout mo yung watch hour mo. Tapos pagka uwi mo naman, i-workout mo naman yung subscriber mo. Mas mabilis yon. Akalain mo yun, matutulog ka lang, may watch hour ka. Kasi ang requirements guys, ano ba? Asan ba si Nightbot?
Ilagay ko nga dito ang requirements. Add command. Requirements of monetization. $1,000 subscribers. And 4,000. Kasi ang requirements ng monetization runs is, ano ba? Ito sa Proof 3. Ang requirements ng monetization is 1,000 subscriber and tama ba? Bakit ganon? It's mine. It's mine. It's mine. Ano ba yun? URST. Wala tuloy. UR. Wala tuloy. DJ Jonah Sagayno Remix. URS. UR. Mali yung pagkaka-edit ko. UR. Tama ba? DJ Jonah Sagayno Remix. Money. Money. Ayan. Requirements of monetization is 1,000 subscriber and 4,000 public watch RM. Mabigat yung WH. Oo nga.
Yan ang requirements, guys. Ma'am Shakira, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Shakira Cartagena. Dito rin sa atin. Magandang hapon naman dyan sa iyo, ma'am. Kumusta ang Hong Kong? Welcome din sa aking live streaming. Ito ang requirements, guys. Requirements ng monetization is 1,000 watch hour and 4,000 1,000 subscriber and 4,000 public watch hour. Ayan. Turuan kita, Rans, kung nandito ka pa sa akin, turuan kita kung paano mo may workout ng napakabilis ang iyong public watch hour para naman ma-monetize agad yung channel mo. If in case na meron man ng mga advertisement ang channel mo, it is because based on last year nung June, mga midweek ng June, midweek ng June last year, in-implement na ni YouTube na lahat ng mga monetized and non-monetized channel will have advertisements sa kanilang mga video kung meron man silang mga channel. Ayan. Kaya kung kayo'y non-monetized channel na nagkakaroon kayo ng na monetized channel kayo na meron na kayong advertisement ang inyong mga video, kayo ang lugi. Si Google ang binabayaran ng ating mga advertisement ng mga advertiser noon. Ngayon, kailangan may monetize mo na yan para sa yung account pumapasok ang mga bayad noon. Okay, go ako dyan. Pag may time ka, Rans, i-message mo ako. Kung may time ka, turuan kita kung paanong natutulog, na-workout ang watch hour. Tapos wag mong papanoorin ang inyong mga video. Sabi ni YouTube, ang video nyo is video nyo. Alam nyo kung ano ang video nyo. Hindi nyo kailangan panoorin nyo ng sarili nyong account. Kaya ipinagbabawal na panoorin nyo ang video nyo ng sarili nyong account. Ano pa? Ang pinapanood ako ay Muay Thai. Pre, nandito ka ba, pre? Kinig lang, oh yeah. Oh. Kumusta na si Ma'am Ella Yunjung?
Di na nagparam. Oh. Bakit? Ako kasi hindi na nila namin hindi ako masyado active kasi sa Facebook. DJ Jonah Sagayno Remix. Nung pagkatapos nun, di na nag-chat, baka okay na. Siguro. Sana nga. Uy, yung kay Cabrighters, ano kaya ang nangyari dito? Kasi dahil yun doon, Chris, sa ano, alam mo ba yung bagong policy na once na hindi ka nag-active after 4 months pa yan. And within a year, inabutan ka ng ng taon. And lahat ng video mo is i-private mo. Lahat ng watch hour na nawawala. Nagduduman ka pa ka, dig na. Daay na, hindi na. DJ Jonah Sagayno Remix. Kasi yung ni Cabrighters ni Brian, naging 46 watch hours na lang pre. As in, sobrang daming hahabulin. Hindi na bumalik kay Kuya Bre, hindi na. It is because dahil doon sa niya, yung strike niya, ay hindi naman talaga totally strike. Yung mga copyright claim. Tinanggal niya na kasi yung niya. Ang dami pang naka-private, may mga daming i-private niya kasing live. Ay, i-private niya uli. Ilang months palugit ni YouTube para makuha 1K subs at 4K WH. Wala namang months. Hanggat makuha mo yan. Buti na lang naka-update si Kuya Jan. 10 months di siya nag-upload. Ako nga din pre, yung kay Little Aura, if I am not mistaken is, nawalan yun ng harang si Little Aura. But it's totally fine with me kasi hindi ko nang amasikaso yung isa. Yung isa ko, mabilis lang naman yun kasi i-update lang naman yun.
i-apply ko na lang uli ng monetization yun, si Little Orator. Kaya nga, biglang nawala din yun si Jan IT Master. Kumusta kaya yun? Ilang months palugit ni YouTube para makuha 1K sub at 4K WH. Ayan. Isang araw puntahan kita dyan, run sa inyo. Saan ba? Sa Proctres? Doon sa inyo? Doon sa inyo? Doon ka sa inyo nakatira. Puntahan kita, turuan kita. O gusto mo maya. Tapos na yung misa, di ba? Tapos na ba yung misa? May misa dito sa amin, simbahan eh. Puntahan kita dyan sa inyo. Tapos ituro ko sa iyo. Tapos hindi na ibinalik yung yung watch hour ni Meron kasi siyang reuse content tapos hindi siya nakapag-apila nung May 6. Dapat hanggang May 6 lang yung apila, hindi siya nakapag-apila. Kulang siya ng watch hour. Tapos hindi naman siya sabi magla-live, hindi naman nakapag-live. J. Jonel Sagayno. Digdi sa Proctres. Ayan, sige. Silent lang. Oh. Kung available ka, puntahan kita dyan maya-maya. Siguro mga 7:30, mga ganon. Kung available ka, ayan. Habang nandito ako sa San Jose. Saan ba? Doon sa tindahan nyo. Antay mo ako doon sa tindahan nyo. Tama ba? Di ba yung dito yon sa side? Yung may papasok. Di ba? Di ba sa tindahan yun? Di ba kaya? DJ Jonel Sagayno Remix. Standing on the edge of time. I walked away when the bell was nine. Caught up in the world of love pretending. Tears are in my mind, and nothing is right for no remedy. But you came without taking. But it sent you away, Iyo sa barbershop mga dad. Nagugunting ka naman. Gugupit ka na din ba? DJ Jonel Sagayno Remix.
bass kick. Boom, boom. DJ Jonah Sagayno. Sa barbershop. Ayan. Ma'am Shakira card tayo na mega shoutout naman dyan sa'yo, ma'am. Uy, mabilis ng oras. Lapit na ako magpaalam guys sa inyo. Mga 7:30 runs, punta ako dyan kung gusto mo lang. Yung may mga itatanong pa guys, ayun, pwede kayong magtanong. At wala akong magawa dito. Ayan, nanonood lang ako. DJ Jonah Sagayno. Ang galing nun. Let the bass kick. DJ Jonah Sagayno. Remix. Ang galing naman nun. Can't believe my eyes. This cup is oversized. Let me give you one advice. Put in the roof down, no disguise. The temperature is growing, so everybody's going down, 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 down. Mahalata ako digdig, Brad. Sige. Uy guys, so magpapaalam na din ako sa inyo ha. It's already 45 minutes past the hour of 6 o'clock and nag-update lang ako guys ng aking YouTube channel and then here lang pre hanggang matapos kaso muna. Sige lang pre. Magpapaalam na din ako guys, at least naka 50 minutes na ako. It's totally fine with me. And nag-update lang ako ng aking YouTube channel. It is important naman kasi talagang i-update nyo. Kailangan updated tayo sa ating mga channel. Kaya magpapaalam na ako guys. Antayin mo ako runs dyan. Punta ako dyan sa iyo. Ayan. Magandang gabi dyan sa inyong lahat guys, and thank you also for joining my live streaming. Ako po ang inyong lingkod Uragon, nag-iiwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat guys. Ayan. Bye guys, I love you all.